Pero minsan, tol, may mga babaeng alis sa akin, walang rason. No, hawa lang. Walang rason. Yeah. Dahil, babae sila eh. Minsan ganun lang din ang babae. Okay, ayoko na. Minsan ganun sila mag-decide. Parang bata ba? Ayoko na. Ayoko na. Diba? Minsan ganun. Baka naka-decide din sila na ayoko na kasi parang walang mission yung lalaki pa. Yun yung ma-feel nila subconsciously. Hindi. No? Basically, pag hindi na nila nakukuha yung feeling na gusto nila. Tas, Baka insecure. Hindi, tol, minsan wag nyo nang i-figure out minsan kung bakit umalis yung babae. Minsan kasi mag-decide sila na ganun lang. Hindi kailangan ng reason. Hindi ganun yung tayo mga lalaki, bawat galaw natin may reason talaga. Sila hindi naman sila ganun. Iba yung nature nila tol eh. It was never yours. It was just your turn. It was just your turn. Ayun. Right, totoo yun. Turn na ng iba. Hindi ko na turn. Totoo, tol. Hindi mo talaga siya babae. Turn mo lang. Yes, diba? sir. Yun. Kinabukasan, pwedeng turn na ng iba. Yun lang yun. Tatanggapin mo lang yung game na yun. Pag Pero- natanggap mo yung game na yun, mas hindi na masakit. Pero hindi lahat ng babae ganyan eh. Ano? Your turn. Yung turn. Ano? Yung it's never yours. Mm. It was just your turn. I believe lang. Di mo bababago ang... Kailan ba naging hindi ganun? Parang iisa lang yung galaw, iisa lang yung pattern nila eh. Lahat naman ganun tol eh. Lahat ng ganun. Lahat ganun. Yeah, yung iba nga tol, akala mo babae mo pa rin siya dahil nandiyan pa rin siya sa'yo. Pero yung physical na lang pala yung nandyan. Yung mind and heart niya wala na. So, ikaw bilang lalaki, akala mo girlfriend mo pa rin siya, nakasex mo siya, nakatabi mo siya. Pero yung mind niya, Wala na, iba doon na. na kang The Weeknd. Nasa iba na. Justin Bieber. Nakibugoy na ko, ikaw na nakibugoy na ang mind and heart Oo. niya. So, yun, ganun lang yun. Yun. Yun ang hindi alam ng maraming lalaki, tol. Kala nila, babae pa rin nila yun. Di na, babae na ng iba yan, dog. Wala, overthink na yan. May mga hindi na makatulog nito ba? Pwede makatulog. Check na yung Check na yung cellphone. cellphone, yung mga DMs. Ba't delete lahat? Yay! So, Tatanggapin basically, mo na tol, lang. yun lang talaga ang game. Tanggapin mo lang yung game na Got gano'n. me twisted. You must not know about me. You must not know about me. I could have another you in a minute. Matter of fact, he'll be here